Dere siya, muna yung tawag biroy. Himala niyang balay niya, lapad, magkatong. Kasi gina-spray, no? Maka-apply ni wala kay Hype Tool. So, ang first name mo nga buhat dili na siya. So, hinay lang. Mag-approach ka, dili ka grab, dili ka harsh bitaw nga. Tak. Hinay na siya. Wali ka.
don't make money pag konti lang. So in other words, kailangan magandahin lahat ang colony mo. Meron ka nakaprograma para doon sa drones. Nakahatag man po ka ng kayo sa iyong eskwelahan, kaya ang accreditation ng level up ang mga eskwelahan. Samot na kung dugangan ng bis. Pa bilang kasapi ng binit. Ako si mula sa ay taos pusong manunumpa bilang kasapi ng Samahang Beekeepers Network Philippines Foundation Incorporated. Sumusumpa rin ako na maging aktibong kasapi ng regional na binit Luzon, Visayas at Mindanao. Kung saan ako nasasakop. Nangangako akong tutuparin ko